Bubusok na ba din motorsiklo daw o bubusok na ba? Sige, padinig nga lang. Dito. Ayan, labadami. Punta kayo, labasan tayo tangkay. Ipakalawin mo din, ipakaluklok mo tayo na mo. Mabalkog lang yan eh. Ito po na kay Latino po tayo dara, lugub na lalam. Ito ang balo may nabo. Oo. Abuda. O sumama kayo, Lola. Oo, marakal tabayaran ngayon yun. Higit mo, balas nga, di ba? Oo. Ayan. Pero matas katakan yun, Ken. O yan na. Yapin ni sabihan kong kaini. Higit mo ya? O yan. Yapin yung mic yan. Lawin mo, yung bato. O yan. Ayan. Kaya ba't atin niya kini, higewa din secondary dahil kitang Ken, lawin mo. Nasusunod. Oo. Kaya ba't dininan de pa kanya. Lawin mo, Ken. Ayun. Ayan, o. Hininingay tayo. Ayun, o. Di ba? Sandbag la. Serade. Ayun, dingita, o. Original katutubo. Kung kayo sali kang kaikareta, pwede kang saling kanita ako ating umikit magdalain labuyo, manok. Labuyo manok. Itang wild manok. Talaga, native. Oo, itang malate. Itang kaila. Kinilang mo talaga. Kinilang bundok. Yan, ligid mo kapal pa yung balas, di ba? Vicious na bundok. Hita, baby. Hita. Okay. Inggewa din ni Hengkai. Ditang Koreano, spade. So, jong tuk ng kapapabulan may pantipay Derek. Malalam yan. Malalam yan eh. Tingnan ko mong radyo ka rin. Buwatang kaya. Low mo na yan, Jong. Low mo eh. Paborente pa. Okay, Nico. Magkaigatang kaya. Malalam eh. Dito ka mo mantabi kaya kaya. Wow. Yan may pang kaya rin ang kakay ko kining gulot. Okay, sige, pwede mo na yung tipa kanyan. Oh, okay, bagya mo. Mo na yung revolution na. Kaya yun, talagang todo yan. Makalukat yan eh. Ay, yung espada yun. Yan, yung espada din, Korean. So, oo, yun yun. Ano ba na? Espada, yan. Pero yung blind curve, yapin niya yung next yan. Yan, blind curve yun. Yapin yung espada din, Koreans. They're attacking. Sapang Bato. Pero pwede kang muntang yan, no? Ayan na yung riverbed. Ano? Riverbed. Ali, makain ka. Karelaya mo. Oo, mahit ka eh. Wala mo makanyan eh, daw buti din Pilipino. Kung ano mo mahit ka? Ko balo kung... Pero akit mo, Pilipino lang ano eh. Ay, Korean lang ano eh. Lupang hedo yung encourage sa Pilipino eh. Wait up. That's it. Kanina hintay lang. Wait up. Oh, okay. Korea. Ano yan? Wait up. Kaya rin ang convoy. Convoy alaki radyo na eh. Masunod na ba ito na lang? Budget intro. Ay, dito sin kahit ato kami radyo. Meron lang kaya pagkaliwan. Okay. Okay, happy ning start na ning ngayon eh. Ini papunta Tarlac na. We are going now to Sapang, Bato. Patang budi medjong, sigit yakin. May
mo makipakatikitan ni Kaini ah. Gusto ka takan yan mga nyo. Nung may baraya, alis may baraya, tsaka tanya mo iwitch. Pwede mo nga naman focus ka na. Karela. Tagkit ang bulot. Okay. Alright, those are the backup. Yung backup four-wheeler. Oo. Okay na. Sige. Sige, medyo di namin power jong. Ating kasi kuminsan din ang kaila. Mag-swak kang makanyan. Lumbog yan. Oo. Nahilagi, Dok? Ay, i-combo ito. Itang dinatang Suzuki, Dok. Ay, hindi pwede yung Suzuki. Pati yun. I-combo eh. I-combo itang mag-drive. Kaya ba ng tito. Oo. At Jong, hindi ka tayo. May babagal ha. May babagal, may barakat ha. Basta, lalo na karetang makantang malambot. Kaya pwedeng gorge na rin hayaan. So, River bed yung talaga na. oo. Sasapak yung danom yan, sumasikan na masikan. Hindi, nukon niya lumputin eh. Yapin niya, pupunta lang tam. Dumuro yun eh. Alin ka, So mag-gaya. magbalik tamo na mag-ina. Eka pwedeng lumalaya, eka pwedeng. Yan, alam mo, oh. Kailangan pa yung four-wheel drive. Ali, Kenny, kaya ka, Jong, ha? Yung may pis. Ayun, labi, ha? Yan. Kakailming manubela mo. Happening may pis. Oo, itang maskop. Kung minsan lalaklak yan kasi yan, eh. Ako pang mag-slide yan, ha? Yun ang timplan mo yan. Oo. Wow, tama. Kaya piningaining gorge. Sapang Bato yun. Kaya may makipaka-corner ka rin, tanong, ha? Kay Batita ding malambot din. Tukin dito ang bat. Ay, gas-gas. Tara rin ng gulot. Malalo, ali. Talaga mag-distance na kanyo, no? Malalo, limbog na. Okay? Waling yung kantsawang yan, so limbog ka, kantsawan eh. Talaga. Wow, talaga, no? Yapin mo sasabihan ko, Jong, lalawin mo, puta biglang ating mabilis. Kasalubong ta. Pabalik na. Wow, ling-ling halo, pabalik na lang. Okay. Pareta, tagal to. Sige, katatutok ng Kenny, tuk ng katanong ko ka rin niya. Yan. Ano? Diretso mo na siguro. Yan. Sige, black sam. Jong, tuk nang muna ipakin. Kabunan mo. Malambot singkin. Itang next, sige, pwede mo yan. Lalay. Basta Jong, istong limbugi, overtake mo yan, eh. Oh. Kay balikan ta niya mo, i-winch na parap. Pareho tayo. Wow, kasi sigurado, ikit mo, yan, ikit mo na, yan na, ikit mo na, malambot na, Yeah. Ne? Hali, kaya may makipakabilis mo, lumapit ka ta rin. Basta consistent kaya itang Speed. oo. Kung minsan nakarakal waterfalls kayo ni. Ini lah, huling ngayon mumura, no? Sa tingin, buri niya? Okay. Buri niya? Ne, lawin niya, itang kaya ka. Lawin mo lawin mo, babara, Napin nung tinuknong ka, maswak ka. Lumbog ka, ha? Balas pa naman, di ba? Kontor, kakaig.
wala din yung mga motorbike. Awo, ito ko pala mo. Oo. Ano muna yung tao? Alila, nila ko na. Siguro, excited nung minum. So, tintang punta ng ganun. Wow. Itang punta lang tayo pa itang spa. Itang Korean spa. Okay ka tang drive, no? Wow. Ali, low mo na, low mo na. Baka, yan, okay ka. Baka low. Gustong kitang kaya. Gustong makahain ka ta kasi kaya eh. Magsaya mo yan. Oo. Morning low. Kailangan Basta kini, in technique, kitang overspin. Gustong overspin niya, kukudkud siya lalo eh. Oo. Kailangan ito yung Oo, sabla mo. Kailangan na timplan niya mo yung gaya ko. Okay mo, di ba? Kating Oo. maka-enjoy din. Tsaka marelax ng mga kanya nga kakit mo. Nature. Di ba? Alright. Kaya na may naglagyan yata yung bato. Kaya na may naglagyan eh. Ano yun eh? Kapag Magmina na. Alright, sige. Alright. Magmina na dito. yun eh. Kaya napalog. Magmina. Paano yun? Papas ka pito eh. Oo. Ayan, Jong, sige, pong nang dala. Tingnan yan yung view mo yan. Akit may kitang tayo, kitang babo ka rin. Akit may kitang babo. Naman ba? Sige. Diretso? Sige. Akit may kitang akit. Kitang patas. Sige, akit may kitang. Sige. Pag-yu. Banti may kitang, diretso. Diretso tayo na. Oo. Magya mo kayo. Akit na kayo yan. Sige, revolution na yan. Basta, akit na yung 4x4. Nakbo tayo ka ng 4x4. Nung gano'n ka na makakit yan. Group picture. Group hug. Group hug. Maganda niyan, ano? Puro ginagawa yan. Pero burigi kata si Gadok, narinig yun. Something na ay, proportional yung katas. Ba't mo gustong low base na? Gusto mga kanya sasabit na eh. Pero narinig ko yun eh. Para yun eh. Rolling short race siya. Pag-load eh. Eh? Talagang panyubukan ng Derek yan.
video. Ayan, kuha yung plastic. May lasing lang yan, bro. Hindi, no, may huli.